Panawagan po sa may-ari na sasakyan na may plakang PJ128. PJ128. Plaka na lang po ang natira. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Ikaw, Michael. Ba, hindi ako, sir. Kahit mahirap lang kami, hindi ko magagawa yun. Anong kalokohan pinagsasabi mo? Ang tinatanong ko sa'yo, sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Hindi nga ako, sir. Ang sabi nila, ang mga gwapo daw laging nakakalimot. Ang ulit yung sasabihin ko, wait lang, nakalimutan ko, ulitin ko yung video. Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Rain. Niyog. Hindi. Matigas to. Matigas. Niyog. Hindi siya namumunga. Niyog na baog. Alam nyo, kagabi, nag-away kami ng girlfriend ko. Sabi niya, alam ko may bago kang babae, 18 years old. Sabi ko, huli ka na sa balita, 25 na siya ngayon. Woo! Rock and roll to the world. Nasaan ka na mangyari ang krimen? Nasa Maisan ho. Anong ginagawa mo doon? Tumatay ho, atorne. Ilang hakbang ka mula sa krimen? Abay malay ko ho, may tumatay bagang pahakbang-hakbang. Ewan ko sa inyo. Ano ang pambansang ibon? Chicken? Hindi! Kulay brown ito. Fried chicken? Hindi. Mas maliit ito sa chicken. Chicken cubes, ma'am? Get out! Nagkabangga po yung truck sa tao. Ayun, nabangga po ng tao yung truck. Ay, yung nabangga po yung truck. Nakabangga po yung driver ng truck. Lalaki po talaga ako. Totoo. Wala pong halong biro yan. Lalaki po ako. I've been married for 10 years. Babatiin ko lang po siya. Mahal na mahal kita, Lando. Magkakagalit na galit panggawa ko, galit gitna pa lang ng Mayo. Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha? Sasapakin ko yan. Eh di ba't ikaw pa nga nagsabi sa akin na baka kaya tayo iniiwan ng mga taong mahal natin? Kasi puro tayo TikTok. Kumakain ba kayo ng gulay? Opo. Anong gulay ang paborito mo? Sinigang. Nasa bahay kubo din yun! Sagot. Alam mo ba yung gulay? Magbigay ka ng sample ng gulay. Magic sarap. Nataranta yung doktor. Oo. Pinatawag kami mga pamilya. Kaya, Oo. ma'am, sir, pasensya na kayo. Hindi na namin maibabalik yung bungo ng lolo nyo. Ay, ano ba yan? Ang sabi mo? Hayaan nyo na, Dok. At least open-minded siya.